So, yung questions po na nito ni Sir Mark Gilbert Milloren Celeste. Nagtanong po siya kung bakit daw nilulumot yung container kapag mineral ang tubig. So, ayan. Yan yung tanong. Actually, may kasunod na question yan eh. Lahat ba ng mineral water nilulumot kapag naka-stuck sa container? So, yan. Dapat ganun yung tanong. Pero okay yan. Acknowledge na po natin yan. Yung question ni Sir Mark Gilbert Milloren Celeste. Ito, question kahapon. Now, yung isa pang question kay Darwin Ed Lerasil. So, ito po yung kanyang question. Sabi niya, good day po, sir. Totoo po ba na ang mineral at alkaline water ay napapanis o nagkakaamoy within 3 days according to DOH? Ayan. Kasi po naka-experience si Mrs. na nagkaroon ng amoy ang biniling tubig sa mineral water station sa loob ng 3 araw. Ayan. So, sasagutin natin yan yung ganyang tanong tungkol sa pagkapanis daw ng tubig o mineral water. Pero sabi ko nga, bibitinin ko muna kayo. Gusto kong sagutin yan sa dulo. Sa dulo natin sasagutin yan. Ayan. So, bago tayo magpatuloy sa ating programa, ang ating programa, mga kaibigan, di lang po tayo natututo dito, nanalo pa po kayo ng 1,000 pesos daily. Yan. Paano ang sistema? Mag-comment po kayo dyan, mag-like, and share. Yan po ang ating basihan. More chances, more shares, more chances of winning. Okay. At more like, more subscribe, more chances po na manalo. More comment, mas okay. Now, balik po tayo sa ating topic ngayong araw. Ang topic natin is, what is mineral water? So, mga kaibigan, pasensya na po kayo kasi wala po sa Google itong mga di-discuss ko dito. So, ito po ay puro stock knowledge po. Okay. So, ayan o. Pasok tayo dito sa ating mga topsoils. Ayan. So, kagaya ng binanggit ko po kanina ng mga nakaraang video ko, yung ating mga creation o yung ating mga manufacturing ng machine ay based din po sa kung ano yung nasa kalikasan natin. Okay? So, sabi ko nga kanina, from topsoil to subsoil hanggang po sa red soil and then yung mga crust rock. Ngayon mga kaibigan, yan po, mayroon po kasing mga gamit o may mga kakayanan ang bawat isa na pwede nating magamit sa ating water system filtration. Ayan. So, dito po sa taas, yan, sa topsoil, dito sa topsoil natin, dyan po nangyayari po, may nag-comment po kanina, which is my sister, my beautiful sister Leia Manglala. Nag-comment po siya kanina. Gusto ko lang basahin. Maganda yung kanyang comment. Sabi niya kasi, question, what is mineral? Ayan. Answer, mineral is naturally occurring inorganic solid, sabi niya, with a definite chemical composition and order atomic arrangement. This may seem a bit mouthful. But if you take it break down, it becomes simpler. Minerals are naturally occurring. They are not made by human. Minerals are inorganic. Correct. Opo, totoo po yan. So, that is a God creation. So, yung minerals po niyan is inorganic. Opo. So, nakukuha natin yan. Ano ba yung mga minerals na yan? So, yung kahapon, diniscuss ko sa inyo, yung mga magnesium sulfate, mga potassium, mga copper, usually, they are not
belong to organic. They are inorganic. Okay? Tama po yun. Para mas mabilis nating maunawaan, mga kaibigan, ang mineral daw po, according sa kanya, yan daw po ay mga walang buhay. Ayan, inorganic. So, yan. Yung sister ko talaga si Ate Leia. Ate ko po yan Leia Manglalan. Yan. She's my beautiful sister. Biological sister ko po yan. FYI. Yan. Okay. So, since talaga yata yung mga maximum matatalino yan eh. So, yan. So, back po tayo sa ating pa-join daw, sabi ni sister. Sige po, Ate Leia, join po kayo. Dito po sa ating mga segment, pwede po kayong manalo ng 1,000 pesos. Comment, like, and share the video. Yan. Public share po hindi po valid ang private share. Dapat public. Okay. Now, bago pa maligaw po ang ating usapan, alright. Pasok tayo dito sa ating mga minerals. So mga kaibigan, pinapakita ko sa inyo, this is a type of filtration system. Actually, pero pag nakita mo yan, ano ba yan? Layer ng lupa lang naman yan eh. Hindi po yon. Ito po ay kinds of filtration. Nasabi ko nga, ina-adapt po namin into our own system, our own machine. Okay? So, yung mga minerals actually na nanggagaling sa mga plants, soils, they are part of our nature na kailangan nating ma-intake sa ating katawan. Inorganic po yan. Ayan. So, okay. Now, yung top layer po niya, marami po siyang mineral content. Actually, halo-halo na po yan. Pero hindi po lahat ng mineral sa ibabaw na yan ay maganda sa katawan natin. Kasi marumi na po ang ating kapaligiran. Polluted na tayo. So, pagkatapos po ng first layer of filtration, ito na po yung tinatawag nating kumbaga sa level of filtration system po, mga kaibigan, pag binilang nyo po yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 na stage po yan. Actually, mali yung term ko. 6 na level of filtration. Sa water treatment, tinatawag po yan na pre-filtration. 1 stage. Okay, 1 stage po yan. Now, yung 1 stage na yan, ano po ba yung mga compositions niyan? So, ito na po. Grass, roots, plants. So, yan na po yung mga ating isang filter. Tapos, sunod yung soil. And then, red soil. Which is, diniscuss ko po sa inyo kanina na ang red soil po ay meron po siyang kakayanan na gumamot sa ating, may natural healing process po siya. May natural healing na kayang gawin sa ating katawan, yung mga red soil na yan. So, kung minsan, mga kaibigan, marami po ang nagsasabi, yung mga buhay ng tao noon mas mahaba. Reason why they drink more healthy water compare sa atin ngayon nowadays. Kasi po, yung ating red water, red soil, sabi ko nga, kung iyan po ay may natural healing, so actually, it turn water into mild alkaline. Yes, ang red soil po ang nagke-create ng potential hydrogen sa tubig natin which may affect or which may produce alkaline water product. So, ganun po yun. Now, syempre, lahat po ng filter po na yan, ito, hindi naman po siya lahat ay nakakalinis ng tubig. Okay? Some of these are hindi. Pero ito po ang matindi. Pinakamabisang pampalinaw ng tubig ang bedrocks. So, bedrocks po, sa ating mga experience, okay? Hindi pebbles bedrocks. Pebbles, it helps. Pero yung bedrocks po kasi, dahil sa mga basag-basag na bato dyan, yan po ang mabisang pangtalinaw ng mga turbid water. Ayan. After the bedrocks, yung mga silica sand, yung mga buhangin. Ayan, nag-comment po si Wax Okimura de la Cruz. Boss, idol, miss you, sabi ni Wax. Si Wax po ay isang driller. Marunong po siya sa drilling ng mga
deep wells. So, kaya ko nabanggit siya, dahil nag-comment na rin siya, isama natin siya sa programa. So, yung ano po natin, yung segment po nito is kapag nag-drill ka ng tubig, nilalagpasan po talaga ng mga driller itong mga to. Yung topsoil, yung mud, yung red soil, and then yung bato. Actually, pag natumbok na nila yung bato, pag nabutas nila yon, yung malakas na aquifer, doon na po lalabas ngayon yung malakas na flow ng tubig pagdating sa deep well drilling. Okay? So, para malinaw. So, malinaw po, no? Binanggit ko kanina, yung mineral contents po na yan is naturally formed by nature. Okay?